O Rose, Oh, Mitch, maupo ka na. Nakapagluto na ako ng umagahan natin. bakit ang dami mo namang niluto? Kakainin din naman natin. Sana, nagtanong ka man lang sa amin. Hindi naman kami kumakain ng umaga. Lalo na si Papa, tinapay at kape lang. Ganun ba? Pasensya ka na. Hindi ko naman kasi alam. Uli-uli, tanungin mo muna kung may gusto kang gawin dito sa bahay. Sige, hindi na mauulit, Mitch. Pasensya na. Nagmamagaling ka kasi. Kala mo lahat, alam mo na. Hindi naman sa ganun, Mitch. Gusto ko lang sana makatulong sa gawain dito. Nasaan na ba yun? Ruby, napansin mo ba ang cellphone ko? Hindi naman ate. Di ba gamit mo lang yun kanina? Oo nga eh. Pumasok lang ako sa kwarto at naglinis. Hindi ko na makita. Hay nako ate. Makakalimutin ka na talaga. Iba na talaga pag tumatanda. Hoy Ruby, tigilan mo nga ako. Hindi ka nakakatuwa. Bakit si Papa? Hindi makakalimutin, hindi gaya mo. Aba, malay ko dun. Nasaan nga pala si Papa? Kanina, nandito lang siya. Bihis na bihis. Parang may lakad. Saan naman pupunta yon? Wala namang ibang pupuntahan yun ah. Hindi natin alam. Malay mo, may date. Date? Si Papa? Ang tanda na nun, makikipagrelasyon pa? Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntag. Yun ah. Sila nga, kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, jar 4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat color ti dugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pa iti mabalin ng ako atoy, panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah, Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. made. Ya, mga tuyin, amo mga wanti kwartak, managrigri ka la, may kasikaw. Sila nga, tama di mo kababay nagsinger kanya. Guwapo ni. Yun ah, Bagti motor, guwapo, di makingko ka. Naka mo. makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gabdrakan. Si Papa? Ang tanda na nun, makikipagrelasyon pa? Bakit? Mapipigilan ba natin? Malay mo, may girlfriend na si Papa. Hay nako Ruby, tigilan mo nga ako sa mga biro mo. Hindi nakakatawa. Masyado ka kasing seryoso ate. Ang init na agad ng ulo mo. Kanina pa kasi ako naghahanap ng cellphone ko. Tapos kung ano-ano pang sinasabi mo dyan. Nagbibiro lang naman ako ate. Huwag mo naman kasing seryosohin. Dyan ka na nga, mas lalong sumasakit ang ulo ko sa'yo. Ba't ako? Nananahimik ako dito, no? Kailan mo pala ako ipapakilala sa pamilya mo? Kumukuha pa ako ng tamang oras para sabihin sa kanila. Sa tingin mo, matatanggap kaya nila ako? Mababait naman ang mga anak ko. Baka kasi ayaw nilang magkaroon ka ng bagong asawa. Matagal naman nang walang kanilang ina. Baka kasi hindi nila ako magustuhan at magalit siya sa'yo. Wala naman na silang magagawa sa desisyon ko. Iniisip ko tuloy kung paano ko sila haharapin. Huwag ka lang matakot. Andito lang ako. Salamat. Excited na ako makilala sila. Sana matanggap nila ako. Makikilala mo din sila, Rose. Sana makasundo ko yung mga anak mo. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo.
O pa, nandyan ka na pala. Saan kayo galing? Oo nga naman pa. Bis na bis pa kayo. Diyan lang, napahangin lang. May nagpahangin ba na nakaporma pa talaga? Siguro pa, makyat ka ng ligaw, no? Bakit pa ka aakyat kung pwede man lakarin? Sabi ko sa'yo, ate, tama ako sa sinasabi ko. Di ba magaling ako manghula? Ano? Totoo ba yung sinasabi niyo pa? Bakit kung totoo, di pa kayo naniniwala? Oo nga naman, ate. Wala naman masama, ah. Di ba si Papa single na? Hay nako, Ruby. Puro ka kasi biro. Mamaya, tinutuon ni Papa yan. Mga anak, paano kung totoong may gusto kong babae? Ano sinasabi mo pa? Di naman siguro masama kung magmahal ako ulit, di ba? Seryoso ka po pa? Nagbibiro lang naman po ako. Bakit pa? May nagugustuhan ka na ba na babae? Hindi na ba mahalaga si Mama sa'yo? Alam namin pa na wala na si Mama. Ganun lang po ba kadali yun sa inyo? Hayaan nyo naman sana akong mga anak na magmahal ulit at magkaroon ng panibagong kasama. Magpapasaya at makakasama ko pag wala kayo. Nandito lang naman kami pa ni Ruby sa tabi ninyo. Hindi naman po namin kayo iiwan at pababayaan pa. Sana mga anak, maintindihan nyo din ako. Bahala na nga kayo. Ate! Ate! Mabuti at pumayag kang sumama sa akin. Mahal kita, kaya pumayag ako na sumama sa'yo. Salamat, Rose. Tinanggap mo ako. Hindi ka mahirap mahalin, Manny, at mabait ka pa. Huwag kang mag-aalala. Alagaan kita at mamahalin. Sinabi mo yan ha, huwag mo akong papabayaan. Oo naman. Makikilala mo na din ang mga anak ko. Baka naman hindi nila ako magustuhan. Andito na tayo. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Kinakabahan talaga ako. Umawag ka sa akin. Akong bahala sa'yo. Sige na nga. Opa! Sino yung kasama mo? Anak, siya pala ang nobya ko. Ako nga po pala si Rose. Anak, dito na pala siya titira sa atin. Po? Masyadong mabilis naman yata. Sigurado na po ba kayo dyan, Papa? Oo naman anak. Nakapag-usap na kami, Rose, tungkol dyan. Matagal na po ba kayong magkakilala? Di naman anak. Mga ilang buwan pa lang, pero mabait si Rose. Ang bilis naman ng pangyayari. Hindi nyo pa nga kilalang lubusan. Inuwi nyo na agad dito sa bahay. Mabait naman si Rose anak. At masipag pa. Hindi ka naman namin pinipigilan pa. Kung yan ang gusto mo. Sandali. Nasaan nga pala si Ruby? May binili lang po sa labas. Mamaya nandito na po yun. Ganun ba anak? Pasensya ka na kung ngayon ko lang sinabi ito sa'yo. Nagulat lang po ako pa. Kasi sobrang bilis ng pangyayari. Sana tanggapin niyo si Rose bilang parte ng pamilya natin. Paano kita tatanggapin? Mas bata ka pa sa akin. At parang tatay mo na si Papa ko. Paano ako magtitiwala agad sa'yo? Sige na anak, ayusin lang namin ang gamit namin ni Rose sa kwarto. Sige po pa. Hello, ate? Ruby! Nasaan ka na ba? Umuwi ka na nga. Sumasakit ang ulo ko. Ano? Baka naman kasi high blood ka. Kain ka kasi ng kain. Ruby, pwede ba? Hindi ako nakikipagbiroan sa'yo. Bakit, ate?
Hindi naman ako nagbibiro ah. Sinasabi ko lang yung totoo, nagagalit ka kaagad. Si Papa kasi, Bakit si Papa? Ano nangyari? may inuwing babae dito. O tapos, bakit ka nagagalit? Dito na daw sila titira ng babae. Ayaw mo nun? May mag-aalaga na kay Papa bukod sa atin? Mabuti kung alagaan siya. Mas bata pa sa atin. Ha? Sigurado ka ba dyan? Baka naman mukha lang bata. Hindi. Basta alam ko, mas bata pa yon. Si Papa talaga. Sige na, pauwi na ako dyan. Makikita ko din siya. Bilisan mo. Hihintayin kita. Sige ate, bye. Oh, Rose. Oh, Mitch, maupo ka na. Nakapagluto na ako ng umagahan natin. Bakit ang dami mo namang niluto? Kakainin din naman natin. Sana, nagtanong ka man lang sa amin. Hindi naman kami kumakain ng umaga. Lalo na si Papa, tinapay at kape lang. Ganun ba? Pasensya ka na. Hindi ko naman kasi alam. Uli-uli, tanungin mo muna kung may gusto kang gawin dito sa bahay. Sige, hindi na mauulit, Mitch. Pasensya na. Nagmamagaling ka kasi. Kala mo lahat, alam mo na. Hindi naman sa ganun, Mitch. Gusto ko lang sana makatulong sa gawain dito. Hindi naman nakakatulong yung ginagawa mo. Hindi ko naman sinasadya, Mitch. Ano ba yan ate? Ang aga-aga, rinig hanggang sa kanto yung mga boses nyo. Ito kasing si Rose, nagsasayang ng pagkain. Ang dami niyang niluto. Hayaan mo na ate, baka hindi lang niya alam. Ang hirap nang mag-budget ng mga gastusin. Relax ka lang ate, nagagalit ka naman kasi agad. Hay nako. Ate, nakita mo ba yung susi ko? Hindi. Bakit? Saan mo ba nilagay? Nilagay ko lang dito sa mesa kagabi eh. Kanina ko pa hinahanap. Sandali, Ruby. Ito ba yung hinahanap mong susi? Na kay Rose naman pala yung hinahanap mo. Hanap ka ng hanap kung saan-saan. Eto nga. Bakit nasa'yo? Paano napunta ito sa'yo? Naglinis kasi ako kanina, kaya tinabi ko muna. Rose, sa susunod, hayaan mo kung saan ko nilagay yung mga gamit ko. Nasanay kasi kami na walang nakikialam sa mga gamit namin dito. Kung nagmamadali kasi ako, alam ko kung saan ko kukunin. Pasensya ka na, Ruby, kung pinakailaman ko yung gamit mo. Sa susunod, pabayaan mo lang, Rose, ang mga gamit namin. At bago ka gumalaw sa bahay, magtanong ka muna sa amin. Sige, Mitch, Ruby, pasensya na talaga kayo. Bakit palungkot ka? May problema ba? Wala ito. Namimiss ko lang kasi yung pamilya ko. Sigurado ka? Baka naman dahil sa mga anak ko. Hindi naman. Sabi mo lang sa akin kung may problema ka. Ano kaya kung umuwi muna ako sa amin? Bakit? Ayaw mo na ba dito? Nakasama ako? Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang sana umuwi muna. Meron ba? Hindi na ba kita mapipigilan? Gusto ko muna magbakasyon sa amin sana. Babalik ka pa ba dito? Baka mamaya, hindi na. Kung babalik ako, Manny, tayo talaga ang para sa isa't isa. Maghihintay ako sa iyo, Rose. Maraming salamat sa iyo, Manny, sa pagmamahal mo at pag-aalaga mo sa akin ng sobra. Mahal na mahal din kita. Nagpapasalamat ako sa pagtanggap mo sa akin. Pasensya ka na, Manny, kung aalis mo na ako. Dahil hindi ko na kayang makisama sa mga anak mo.
Ayoko naman na magkasira kayo ng mga anak mo nang dahil sa akin. Pa, kain na po tayo. Nakaluto na po si ate. Hindi pa po ba kayo gutom? Tingnan niyo po oh. Papayat niyo na. Baka mamaya, magkasakit po kayo niyan. Nag-aalala na po kami ni ate sa inyo. Ate, ayaw pa rin kumain ni Papa. Ilang araw na siyang ganon, simula nung umalis si Rose. Anong gagawin natin kung ayaw kumain ni Papa? Baka pwede natin kausapin si Rose na bumalik dito. Ano? Pababalikin talaga natin yung babaeng yon? Mabuti nga umalis na, di ba? Pero si Papa, sobrang apektado. Makakalimutan din niya yung babaeng yun. Paano pag hindi na bumalik sa dati si Papa at magkasakit sa lungkot? Baka ngayon lang yan. Malay natin, sa susunod na araw, bumalik din siya sa dati. Bakit kasi hindi na lang natin hayaan na maging masaya si Papa? Ayoko sa babaeng yon. Wala akong tiwala sa kanya. Mabait naman si Rose ate ah. Hindi mo ba nakikita yung mga ginagawa niya? Nakikita. Yun naman pala, napatunayan naman ni Rose na mahal niya si Papa. Tama ka nga, Ruby. Mali ako dahil hinusgahan ko kagad siya. Kahit malayong agwat ng edad nila, minahal niya si Papa. Kaya nga tinanggap niya si Papa. Kahit alam niya, nakasama niya tayo dito sa bahay. Hindi ba kahit ganito tayo, wala tayong narinig sa kanya? Paano tayo babawi ngayon kay Papa Ruby? Kung tawagan kaya natin si Rose, papuntahin natin siya dito. Sa tingin mo, papayag kaya si Rose na bumalik siya dito? Oo naman ate, magtiwala lang tayo. Maayos din natin ang lahat. Sana nga, Ruby, para maging maayos na din si Papa. Tao po! Tao po! Ate, nandiyan na yata si Rose. Oo nga. Rose, halika, tuloy ka. Salamat, Mitch. Salamat, Ruby. Kami ni Ruby ang dapat magpasalamat sa iyo, Rose. Oo nga, mabuti at bumalik ka na dito sa bahay. Nag-aalala kasi ako sa kalagayan ni Manny. Hindi ko siya matiis.
Mahal mo nga talaga si Papa. Simula nung nakilala ko siya, naramdaman ko ang pagmamahal sa kanya. Kahit malayo ang agwat ng edad ninyo, tinanggap mo pa din siya. Salamat at naiintindihan niyo na kami ngayon. Oo nga. Kaya ngayon, naiintindihan ko na ang pakiramdam ng nagmamahal. Walang pinipiling edad at antas ng buhay ang pagmamahal. Kaya nga, Ruby, mahalaga ang suporta natin bilang pamilya sa kanila. Tama ka dyan, ate. Kung saan masaya si Papa, dapat suportahan natin. Hindi namin dapat hadlangan ang mga nararamdaman niyo, Rose. Maraming salamat sa inyo. Maswerte si Manny at may mga anak siyang katulad niyo. Ano bang hinihintay mo, Rose? Puntahan mo na si Papa. Kaya nga, Rose, kanina pa naghihintay si Papa dun sa kubo niya. Talaga? Miss na miss ko na din siya. Sige na, puntahan mo na siya. Sige, maiwan ko muna kayo dyan. Manny? Rose? Rose? Nagbalik ka? Oo, Manny. Dahil hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Ako din. Nawalan din ako ng gana sa buhay nung umalis ka. Nandito na ako ngayon, Manny. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya ngayon. Masaya ako dahil magkasama na tayo ulit. Mahal na mahal kita, Rose. Huwag ka nang aalis ulit, ha? Pangako, dito lang ako sa tabi mo. Mahal na mahal din kita. Ang pagmamahala ng dalawang tao ay hindi nasusukat sa edad o itsura. Kaya kung mahal ng pamilya natin ang isang tao, hayaan natin sila na maging masaya sa desisyon nila. Suportahan natin silang maging masaya.